Bisik. Shout out po sa mga kalingap natin dyan sa manig ng lugar kayo. Subscribe niyo po si Kalampitos TV. Salamat. Shout out to si ano. Hello po, good morning. Ito po si Kalampitos. Subscribe po ninyo si Kalampitos. Yan. Si Ma'am Belda. Sige po. Subscribe ninyo. Salamat. Subscribe nyo po, Kalampitos TV. Ito. Kapag-subscribe po kanyang YouTube channel. Salamat. Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Ayan, shout out kay Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Prab, at kay Ate Edna. Ayan, at sa lahat ng ating mga official Kalingap partners. Andito po ako ngayon sa dati kong tinulungan kung saan ay nag-viral din sa YouTube. Ayan mga kalingap. Ayan, napapunta po tayo ngayon dun sa ano. Ito po yung bahay niya. Ay mga kalingap, yung ano, yung bahay nila. Hatidan natin ng ano kasi napansin mo sa inyo po sa unang video is may ano, meron silang gasera at nagtitiis na lang doon sa kunting lingas ng liwanag nung tawag dito, nung parang ano siya ilaw. Ayan mga kalingap. Ayan, may nag-iigib dun. May nag-iigib. Ayan. May dala po tayong bigas tsaka yung solar radio para kay ate na yung may-ari ng bahay na yun. Ito meron silang ano, ayan, nag-iigib. May balon pala dyan? May balon? Sino nagawa? Ayun, may kalingap, may balon. Kahit mainit, may tubig yan. Malinaw man ano. Ito mga kalingap, may balon. Ayun, malalim. Abot siya ng, basta abot siya ng ano, mga 1 tao, 2 tao, ganyan. Ito po, ito may mga bakod na, pinakuran na. Ayun mga kalingap, may mga bago na naman silang tatanim. Ayan. Ayan. May kamuting kahoy pa rin. Ayan. Hello. Magandang umaga. Ay, hapon na pala. Ito mga kalingap po, kahit ano, malinis pa rin. Ha? Umulan ba dito? Kunti lang. Yung parang ambon. Nag-ambon. Si ano? Pala niyan? Si Ramil. Si Ramil. Hello Ramil. Kuloy kuya. Oh. Kumusta na kayo dito? Okay lang. Kahit magulan sa loob. Madilim pa rin yung iloob nyo. Maulan sa loob. May ano na, may ilaw na kayo? Wala pa kuya. Saan ka kuya? Ilaw. Wala naman kami ilaw. Gasira lang naman. Ganun. Di pagbibigyan ka ng solar light tsaka radio. Oh. May radyo kayo dito? Wala? Wala akong radyo. Ano naman wala na kuya eh. Wala nagdating ka rito. Ay wala po mo po. Di malungkot dito pala. Ay may sound ka naman dun nasa background. Ayun. Ano dyan, may sayawan? Hindi naman eh. Walang sayawan kuya. Kahit pista. Malungkot yung pista. Malungkot talaga na. Sa kanila yan. Hindi naman dito sa amin. Ito si Ramil. Hello Ramil, wala akong dalang Jollibee. Okay lang. Sa sunod na lang. Ano? May dala akong bigas. Ayun eh. Ayun eh. Kaso bigas lang dala ko. Bigyan ng ating mababait ng OFW. At syempre meron tayong ano, ito. Solar light. Salamat kuya, kahit may solar na kami. Mag-unbox po tayo ng solar light. Kaya na po magbukas. Buksan niyo po. Pangalan niyo pala ito? Merly. Ate Merly. Linis pa rin bahay niyo kahit maulan.
kahit kuya ganito malinis pa rin. May kasama akong bata. Kasi masama nung sa bata. Kaya, Ay, ano yun? Merong ano yung mic. Hindi, ano to? Parang bag to bag. Bag to mga kalingap. paano to? Hindi ako man to mga kuya marunong. Ito, ilalagay mo dito. Parang barabag lang. Barabag. Parabag lang. Bagbag. Tapos, ang gagawin ko, Ikaso hindi na marunong ito. Ay, dito ipapasok. di ko sa kuya marunong. Ayun, yan. pasok Kasi mo may to. balak pakita ganyan Ipasok mo dito. Yan mga kalingap. Solar radio. Importante ito kanila. Kanila. Pasok mo dito sa dulo. Hanggang sa dulo ng walang hanggang. Para Tapos, si Ate Merly. Ilan taong ka na Ate Merly? 21. 21? No, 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 no. Di nga. 21 ka pa lang. Magta-30 sa ano. Ganyan, ano. Baka 29? Ganyan yun lang, 29. Sabi 21. Narinig yung sinabi mo kanina. Naku po. Tao si Lito. Piliit, tumawa. Ayan, ilalagay mo. Gulat ako kanina yung 21. Baka tumama yan. Oo, tumama. 21. Ito, ilalagay mo dito. Pag alam mo, mapunta ka sa ano, mapunta ka sa bukid. Tapos, Magagamas-gamas ka. huwag naman, gabi naman ko. Pag gamisin mo akong gabi. Ay, hindi. Alam mo, hindi gabi yan. Ito mga kalingap. Ayan. Ito. Yan. Pang ilaw dito pag gabi yan. Maliwanag din yan. Flashlight. Yan. Tapos, hindi mo na kailangan dito i-charge sa ano, Saan? sa kuryente. Oo. Pero kung may, Baterya na lang. ito, itatapat mo lang sa araw. Soral ba siya? Hindi solar. Solar. Yeah, solar. Ayun na, di ba nagcha-charge? Pinakainitan. Ayun na, may ilaw. Ayun na. Nagcha-charge siya, mga Ay, ibig kalingap. sabihin kuya, pinapatapat lang sa init yan. Ayan. Lagay mo lang dyan. Ganun Nagcha-charge to. na siya. Ah, Ayan. Ito naka-soral na siya. oo. Nakasalamin sa ano, sa Ayan. Ayan. Tapos gabi, pwede mo na magamit pag gabi. Ayan. I-charge mo lang kasi pwede mo magdamag ito magamit. Tapos pag umaga, i-charge mo lang maghapon. Kahit di man maghapon man. Pero mas maganda maghapon kasi dito lang, kahit nandito ka lang. Nagcha-charge na siya. Ayun ang nagliliwanag. Paano ko man ma-charge kuya? Ay, walang charger. Yun na nga, nagcha-charge na nga siya. Ay, ganyan. Di ba? Nakakabilib ang teknolohiya ng ano, ng X-Bus. X-Bus. Salamat kuya Ayan na, kung gusto mo makinig ng Kapitan Pinoy. Ayan. Ano yun? Anak ko na lang anak. FM na lang. Nawala. Na pasahero. Pabalik lang Ayan, po pwede mula ka- Katiklaan noong August 4. Tapos pag nang na-express malaman ka- na nagpositibo sa COVID-19 ang unang dalawang pasahero May libre pang pumunta. na bumaba dito. Ate, Makalipas ang ay makinig-kinig ka dyan. ng mapila ng karagdagang Ayan. medical Hindi pa isagad, pag sinagad ng mo. pamahalaan ng Cebu City sa gitna ng patuloy na pagtataas ng kaso ng COVID-19. COVID-19. Ayon kay Acting Mayor Michael Rama, walang problema sa kapasidad ng mga kamang nakalaan para sa mga pasyenteng may COVID-19. Ngunit, kulang sila Ayan. sa tao. Umaasa si Rama na matutulungan sila ng gobyerno. Nabayanan talaga po kayong ito rin mga magigiting nating OFW. Salamat po sa lahat ng mga tumulong at nag-sponsor sa akin. At ayan po, Ate Marley, binigyan po natin ng solar radio, solar light, Solar yan dito. solar light. Solar light. Ay mga kalingap, ito, malinis na. Pwede pumasok te. Sige. Ayan si Hello Ramil. Ayan. Ayan no. Ito yung dati yung ano. Oh, linis pa rin.
Ito yung gasera nyo. Di wala na kayong ilaw pala talaga. Wala kuya. Di ang anong ginagamit nyo ngayon? Ginagamit namin oh. Ha? Ito ang ginagamit namin pagkagabi. May maliwanag na yun? Tama nga. Wala na nga. Pwede mo ibitin dyan yung ano? Mahina na. Kunin mo yung ano mo. Mahina na eh. Yung radyo mo. Pwede mo dyan ibitin. Habang nagpapatugtog ka. Yan, di mo na kailangan i-charge yan. Pwede na rin din kuya. Buhayin mo. Ay, dyan. Ganun lang. Ayan. Dyan mo na lang lagay. Ayun si ate. Tuwan-tuwa. Masaya ka, te. Masaya ako ate. May Ito, pag pailawan mo, ito lang. Itong switch pailaw. Ayun. May liwanag ka na. Ayun. May liwanag ang buhay. Ay mga kalingap, solar talaga siya. Unlimited charge. Ayun. Tuwan-tuwa ng si Ramil. No? Dalawa lang kayo. Nasaan siya, kuya? nandun sa kapila doon sa ano dyan sa simbahan po kuya pero di talaga ayaw nagagamas haliko pagkararating ito lang doon. Salamat po sa tulong sa amin na nagpadala po kayo dito at maraming salamat kahit tutulong po mayroon kami nararating dito sa amin kaya maraming salamat po sa inyo nagtutulong. Salamat din Ate Marley kasi ano yun talaga wala talaga kang ilaw pag gabi ano. Oo. Nakakatulong yan sa amin. May bigas pa kayo? Wala na rin. Meron naman. Mga kasapat na rin yung dala ko. Ayan, may mga tanim din po si salamat Ate Marley ha. Ayan, may mga tanim po si Ate Marley ng ayan. Dati yung mga nakita sa paligid ng ano ni Ate Marley. Ayan. Wala na yung pakwan dun, bus na. Hindi naman sa amin kuya. Di ba? Ano, may yung langka na ito, ang laki na. Dati maliit ito, mga kalingap. Ayun, ang laki. Ayun. Ayan. Ayun, no. Talagang punong-puno po mga kalingap ng ano, ng tanim sa Ate Marley. Yun nga lang, yan. Pag nagkaroon po tayo ng konting ano pa sa ating YouTube channel, ayan papalitan natin yung bubong na yan. Ayan, malapit na pong magiba mga kalingap po kay Ate Marley. Ayan, may talbos ng kamuti. Ano yan? Sili? Ayan, ayan po si ano? Kabayaw ano? Ayan, Kabayaw channel. Ayan, sari-sari po yung mga tanim mga kalingap. Ayan, may kamuting kahoy na yung puti na, ay kulay dilaw to. Kulay dilaw na kamuting kahoy to mga kalingap. Iba yung itsura niya. May duling yan. Kasi wala pang bunga yung duling yan. Ay dalong yan pala. Ayan. Ayan, pinatungan lang ng gulong ng motor. Ayan. Yung dala namin mga kalingap ay malaking tulong na rin daw yun, yung solar light. Tsaka libangan ni Ate Marley. Tsaka ni Ramil. Ayan, maraming salamat po mga kalingap. At sana po ay wala po kayong sawang suportahan ang kalingap partners sa pamumuno ni Kuya Bal Santos Matubang, Kalingap Prab, Ate Edna. At sa lahat ng mga official kalingap partners na talaga namang umaabot na ng 100 members. Ayan, talaga napakabuti ni Kuya Bal. Lahat tinatanggap po ni Kuya Bal. Basta karapat dapat ka maging isang lingap partners. Maraming salamat po mga kalingap. At pagpalain po tayo ng ating Panginoon kasi ayan, napaganda ng kapaligiran ng ating mga natatanaw. Ayan. At nakakawala ng stress. Salamat po. Maraming salamat mga kalingap. Ayan, si Ramil. Nagano siya, nag-aasarol po mga kalingap. Ayan. Yan. Ano itatanim mo dyan, Ramil? Ha? Anong itatanim mo? Ha? Kamuting kahoy?
Ayan po si Ramil mga kalingap. Ayan, kakayakap. Ayan. Nag-aaral po siya magbungkal ng lupa para paglaki niya ay marunong na siya magtanim. Ayan. Ayan. Ginawa na tayo ni Ramil. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,